Guys, so karon mga Chuy, meron po kami ngayong challenge na gagawin. So ngayon nga mga Chuy, panibago challenge po to. Sa hindi nakakalam, kami lang ang makagawa nito. Wala makagawa sa buong mundo, sa buong Pilipino. Let's go mga Chuy. Umpisahan na natin ang challenge na to. Ito ay kiliti sa paa challenge. Ano ko challenge? Kiliti sa paa challenge. Oh, mga Chuy, sasampulan natin yung anak natin. So ganito po yung sample mga Chuy. Yung challenge mga Chuy, yung kiliti sa paa challenge, kung ilan yung ilan yung makakaya ng count, siya yung panalo. Let's do this. Sasampulan muna natin yung baby natin, yung anak natin. Isa, yun! Isa pa lang. Yun mga Chuy, nakita niyo yun mga Chuy. Ay, sa nila, hi. Yun, isa pa lang, okay. Okay. Away na ko. Lagi. So, let's go mga Chuy. Hindi natin patagalin to. Umpisa natin ang mga Tagalog na to. Putang ina niyo. Wala, ito na po mga Chuy. Kung pila na yung makuhan mga Chuy, meron po yung makuhan sa. Yeah. At ikaw na. Ito pa tubig sa ta. Tubig. Yeah, ako'y daog. Ano mga Chuy? Pila na yung makuhan niya. Isa na. Isa. Okay. Doba, tubig. Hindi, largo na dayon. Doba, tubig. Doba, tubig. Doba, tubig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pesos. Kamaya na yung okay. Bato. Karo ada? Bato. Tik. Okay. 1, 2, 3. One, two.